Ahon. Isang diretsong daan lang naman to eh. Tayo, kaliwa tayo. In South Quezon. So, pumasok na tayo dito sa Binyan. Sa ng Almusal. So, tayong set. So, sa Binyan, kakanan tayo dito po. Galing dun sa may pasaya sa Santa Rosa. Dapat tayo, no? Sa kabila. Dumaan kanina, doon tayo pabalik.